Sa bawat salitang binibigkas ng labi, sinisilang ang mga kwento ng ating lahi. Kaluluwa ng bayan, ito'y nasasabi, wikang Filipino, alay sa ating libi. Diyos marahay na aldaw sa Indogabos, isang matimyas sa pagbati ng isang mapagpala at mapagpalayang araw sa ating lahat. Nakatakda ang pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa ngayong buwan ng Agosto. Ito'y alinsunod sa proklamasyon bilang 1041, serye 11-7 na nilagdaan ni Pangulong Fidel V. Ramos. Halina't makiisa sa pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa na may temang Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Ang inyo pong lingkod ay si Dr. Merilet L. Londoño, ang makakasama ninyo bilang guro ng palatuntunan sa ating gawain ngayon. At upang porbal nating simulan ang pagdiriwang na ito, magbigay-pugay tayo sa watawat ng Pilipinas, kasunod ang papuri at pasasalamat sa poong may kapal, na pamumunuan ni Professor Princess May O. Morota mula sa Departamento ng Filipino ng Kolehiyo ng Arte at Letra ng Pamantasan ng Bicol. Bayang magiliw, pelas nagsilangan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupig, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may nilagang tulatawid sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagnilingning. Ang bituing nagtaraw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walhating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Sa piling mo, aming ligaya ng pagmay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Damhin po natin ang banal na presensya ng Panginoon, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyong banal na presensya upang mag-alay ng papuri at pasasalamat sa iyong busilak at mapagmahal na puso. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan at pagkukulang. Buo po ang aming pagsisisi sa mga pagkakamaling aming nagawa. Maraming salamat sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa amin at sa mahalagang araw na ito kung saan kami ay nagkatipon-tipon upang ipagdiwang ang kagandahan ng wikang ipinagkaloob mo sa amin. Naway patuloy mo pong ipaalala sa bawat isa sa amin na gamitin ang tunay na kapangyarihan ng wika upang makapagbigay ng inspirasyon, maipadama ang pagmamahal at pagkalinga, at maging instrumento ng pagkakaisa. Panginoon, ipagkaloob mo po sa amin ang pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal. Iligtas mo po kami sa lahat ng kapahamakan sapagkat sa iyo nagmumula ang walang hanggang kaligtasan. Ang lahat ng ito ay aming taimtim na ipinapanalangin sa iyo ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Professor Princess May Morota. Para naman sa ating bungad bati, mapitagan kong ipinakikilala ang dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar. Magandang hapon sa lahat. Sa ating butihing Pangulo ng Pamantasan ng Bicol na si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, sa Guro ng Palatuntunan, Dr. Merilet Londoño, Puno ng Departamento ng Filipino ng Kolehiyo ng Arte at Kultura, sa ngalan ng Kolehiyo ng Arte at Letra, malugod ako nagpapasalamat sa inyong pagdalo sa gawaing ito na pinangungunahan ng Direktor ng BU Sentro ng Wika at Kultura na si Dr. Evelyn Oliquino. Ako ay taus-pusong nagagalak na makasalamuha kayo sa pagdiriwang ng tertulyang pangwika ngayong taon sa Pamantasan ng Bicol.
Ang temang paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa, ay napakahalaga sapagkat ito ay nagbibigay diin sa ating pambansang pagkakakilanlan at pagkakaisa bilang mga Pilipino. Sa ating pagdiriwang ngayon, nais kong batiin kayo sa inyong walang sawang pagtangkilik at pagmamahal sa ating wikang pambansa. Ang ating wika ay hindi lamang isang medium ng komunikasyon, kundi isang simbolo ng ating kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan bilang isang bansa. Ang mga saliksik, pangwika na isinagawa para sa pagpapaunlad ng wika, panitikan at kultura ng komunidad ay patunay ng ating pagmamahal sa ating wika at bayan. Ito ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa ating kultura at kasaysayan. Sa pagtatapos ng pagdiriwang na ito, nais kong hikayatin kayo na patuloy na pagyamanin at paunlarin ang ating wikang pangbansa. Gawin natin ang ating wika bilang isang instrumento ng pagkakaisa at pagunlad ng ating bansa. Mabuhay ang wikang Filipino, mabuhay ang pamantasan ng Bicol, mabuhay tayong lahat. Maraming salamat sa iyong maalab at marubdob na pagtanggap, Dr. Adrian Aguilar. At sa puntong ito, upang ibigay ang kanyang mahalagang mensahe, ikinagagala kong ipakilala sa inyo ang bagong tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, Attorney Marites Barrios Taran. Magandang araw po sa ating lahat. Maupay nga adlaw ha iyo nga tanan. Mayad-ayad nga agahon katong tanan. Sa buwang ito ng Agosto, ating ipinagdiriwang ang buwan ng wikang pambansa. Isang makasaysayang selebrasyong naglalayong paigtingin ang ating pagmamahal at pagpapahalaga sa ating sariling wika, ang Filipino at mga katutubong wika sa Pilipinas. Ang tema ngayong taon ay paglinang sa Pilipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Ito ay paanyaya sa bawat Pilipino na maging aktibong tagapagtaguyod ng sariling wika at kultura dahil sa pamamagitan nito, napapanday natin ang isang matatag, may malasakit at nagkakaisang bansa. Alalahanin natin na bagamat iba-iba ang mga katutubong wika sa Pilipinas, lahat ay maaaring magkaisa sa iisang diwa ng pagiging Pilipino. Ang mga katutubong wika ay hindi hadlang kundi tulay sa pagkakaisa. Sa kanilang pag-unlad at paggamit, napapalalim ang ugnayan ng bawat Pilipino sa kapwa, sa pamahalaan at sa bayan. Ito ang diwa ng pagkakaisang may paggalang sa pagkakaiba, isang tunay na bansang makatarungan, makatao at makabansa. Ang pagdiriwang na ito ay isang pagkakataon din upang paalalahanan tayo na ang wika ay hindi lamang kasangkapan sa pang-araw-araw na komunikasyon, kundi isang makapangyarihang instrumento upang mapanatili ang ating pagkakakilanlan, mapalalim ang ating pagkakaunawaan, at maisulong ang pagkakaisa sa kabila ng ating pagkakaiba-iba. Ang wika ay isang buhay na salamin ng ating kasaysayan, kultura at pagkatao. Sa bawat salitang ating binibigkas ay naipapamalas natin ang ating mga tradisyon, paniniwala at pangarap mula sa isang henerasyon hanggang sa susunod. Ito ay isang yaman na nagsisilbing pundasyon ng ating pagkakakilanlan bilang isang bansang nagkakaisa sa kabila ng ating pagkakaiba-iba. Ang wika ay daluyan ng kamalayan, paggalang at kapangyarihan. Ang wika ay hindi lamang kasangkapan sa komunikasyon. Ito ay salamin din ng kultura, pananaw at panlipunang estruktura. Kapag isinusulong natin ang wikang sarili, nabibigyan natin ng espasyo ang mga boses ng ating mga kababayan mula sa pinakamahina o pinakamaliliit hanggang sa pinakamalalakas na kasapi ng pamayanan. Higit sa lahat, ang wika ay isang salamin ng pagkakaisa ng mga tao sa Pilipinas. Sa kabila ng ating iba't ibang kultura,
tradisyon at pananalita, ang wikang Filipino at mga katutubong wika ay nagbubuklod sa ating lahat bilang isang bansa. Ito ay nagsisilbing pundasyon ng pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamalasakit sa isa't isa. Ang bawat Pilipino ay nagkakaisa sa pamamagitan ng nag-iisang wika, isang makapangyarihang simbolo ng ating pagkakabuklod-buklod bilang isang nagkakaisang bansa. Bilang personal na mensahe ko sa mga kabataan, ang panahon ngayon ay isang pagkakataon upang mapalalim ang kanilang pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling wika na siyang pundasyon ng kanilang pagkatao at pagkakilanlan. Ang mga guro bilang mga tagapagtaguyod nito ay may malaking papel sa pagtuturo at pagpapalaganap ng kahalagahan ng ating wika sa lahat ng larangan. Sa pagtutulungan nating lahat, mga mag-aaral, guro, magulang, mga institusyon, mga lokal na pamahalaan, at pambansang ahensya, ay may mas mapapalalim natin ang ating pag-unawa at pagpapahalaga sa ating mga wika at mas mapalalawak ang kanilang gamit sa bawat aspekto ng ating buhay. Sa huli, ang pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa ay isang paalala ng ating wika isang yaman na dapat pangalagaan, ipagmalaki, at ipasa sa susunod na henerasyon. Ang paggamit nito sa pang-araw-araw na buhay ay isang magandang paraan tungo sa kanilang pagpapaunlad, pagpapalaganap, at preserbasyon. Muli, mabuhay ang wikang Filipino at ang ating mga katutubong wika. Salamat po. Maraming salamat kagalang-galang Attorney Marites Barrios Taran sa pagbabahagi ng mahahalagang kaalaman na mas lalong nagbigay inspirasyon sa amin at mas nagpasidhi ng pagmamahal at pagpapahalaga sa wikang Filipino. Sa puntong ito, upang ibigay ang kanyang pampasiglang mensahe, buong galakong ipinakikilala ang pinagpipitagang Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III. Isang mainit na pagbati sa inyong lahat sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2025. Pagbati sa mga Pangulo na sina Dr. Maria Julieta Vibores, Ginoong Cyrus Balameda, Professor Sani Ramos, at Dr. Lani Elmacena. Sa mga pinuno ng bawat tanggapan, mga guro, mga mag-aaral, mga kapwa o kawani ng gobyerno, sa Kolehiyo ng Arte at Letra, sa pamumuno ni Dekano Dr. Adrian B. Aguilar, at sa kawaksing Dekano, Professor Marnie A. Morano, sa Departamento ng Pilipino, sa pamumuno ni Dr. Marilet L. Londoño, 10 ng kanyang mga kasangga sa wika, gayon din sa Direktor ng BU Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Oliquino, na siyang punong abala sa Tertuliang Pangwika 2025. At sa Direktor ng BU Language Center, Dr. Leticia M. Lopez, isang mapagpalayang araw ng Huwebes. Ang tema ng pagdiriwang ng buwan ng wika ngayong taon ay Paglinang sa Pilipino at Katutubong Wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Ang ating bansang Pilipinas ay binubuo ng mahigit 7,000 isla sa dagat archipelago na mayroong magkakaibang wikang sinasalita. Batay sa makasaysayang pag-unlad ng ating wikang pambansa, ang wikang Pilipino, tinatahak na nito ang pagiging unlad at intelektualisado. Patunay na ang wika ay dinamiko. Ito ay nagbabago at hindi ito maaaring tumanggi sa pagbabago. Ayon yan kay Bernales noong 2000, ang wika ay maaaring madagdagan ng mga bagong bokabularyo, bunga ng pagiging malikhain ng mga tao. Makalilikha sila ng mga bagong salita at sa gayon din
pagkakataon ay maaaring nawawala na ang ibang salita sapagkat hindi na ito ginagamit. Mga ginigiliw kong mga tagapakinig, tatandaan natin na ang taunang pagdiriwang tuwing Agosto bilang buwan ng wikang pambansa ay naglalayon na maiangat ang kamalayan na nagkakaisang Pilipino ukol sa wika at kasaysayan ito. Araw-araw natin ginagamit ang wikang likas sa atin at araw-araw din natin napagsisikapang mapaunlad ang wikang malapit sa ating puso. Lahat ng ating mga ginagawa at pagpupunyagi sa kasalukuyan, bukas ito ay bahagi na ng kasaysayan. Ang mga pinagkakaabalahan kaugnay ng pagmamahal sa wika, sining at kultura ay ambag natin sa bansang minamahal. Magkakaiba man tayo ng mga paraan kung paano ito matatamo, subalit magkakasundo tayo para gawing maunlad ang Pilipinas. Maliit man o malaki ang papel na ginagampanan natin, ito ay mahalaga pa rin. Ang wika ang nagsisilbing kaluluwa ng isang bansa. Binubuklod dito ang mga mamamayan sa dakuman ng daigdig sila mapadpad. Dahil wika ang nagbubuklod sa kanila at ang pagkakakilanlan, mahalagang maipaunawa sa bayan na wikang Pilipino at mga wikang katutubo ang kasangkapan upang maipahayag ang kanyang katangian sa loobin, damdamin tungo sa usaping pakikipagkapwa at pakikipamuhay upang makatugon tayo sa nagbabago at papaunlad na Pilipinas. Matutugunan natin ang paglinang na usapin kapag ang ating mga ginagawa ay dahil sa pagmamahal. Pagmamahal sa sariling wika ay pagmamahal sa bayan. Kung walang magmamahal sa ating sariling wika ay sino ang inaasahang magmamahal nito? Batay sa ating pambansang bayaning si Jose Rizal, ang tunay na pagmamahal sa bayan ay hindi lamang salita, kundi mga gawa at pagsisikap. Pagbati ng maligayang buwan ng wikang pambansa. Diyos ang magbalo sa lubos. Maraming salamat Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III sa pagbabahagi ng mga kuntil-butil ng kaalaman at inspirasyon na lalong nagbigay dangal at kulay patungo sa isang maaliwalas at maliwanag na bukas. Ang ating kasalukuyang tagapanayam ay nagtapos ng kolehiyo sa La Consolacion College, Daet, Camarines Norte, sa kursong Bachelier sa Pansekundaryang Edukasyon, Major sa Filipino noong 2005. Nagtapos ng Master of Arts in Education, Major sa Filipino sa Universidad de Santa Isabel, Lungsod, Naga. Nagkamit ng karangalan bilang Magna Cum Laude, pinakamahusay na thesis, at Best Presenter sa kauna-unahang research colloquium sa nasabing universidad noong 2016. Nakamit ang titulong Doktor ng Pilosopiya sa Filipino sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi, taong 2024 at hinirang na pinakamahusay na disertasyon sa Filipino. Sa mahabang panahon ng kanyang pagtuturo, naging aktibo at kabahagi siya sa mga sumusunod na gawain at organisasyon. Siya ay nagsilbing Pangulo sa Pambansang Samahan ng mga Tagapagtaguyod ng Wika at Panitikan o PSTWPI taong 2024 hanggang sa kasalukuyan. Pangalawang Pangulo sa Pambansang Samahan ng Tagapagtaguyod ng Wika, Kultura at Sining ng Pilipinas o PSTWKSP taong 2022 hanggang sa kasalukuyan.
naging miyembro ng iba't ibang mga organisasyon. Siya ay isang mananaliksik, manunulat, lexicographer, tagasalin, at kasalukuyang katuwang na propesor, ng Camarines Norte State College, Kolehiyo ng Edukasyon sa Daet Camarines Norte, at nagtuturo ng mga araling Filipino, professional subjects, at Life and Works of Rizal sa Camarines Norte State College, Kolehiyo ng Edukasyon ng Daet Camarines Norte. Mga kaibigan, pinagmamalaki kong ipakilala sa inyo ang ating kasalukuyang tagapanayam, Dr. Ryan Rodriguez. Pagbati sa inyong lahat, ako po si Dr. Ryan Samante Rodriguez mula sa Camarines Norte State College. Ngayong araw ay aking ilalahad ang aking pananaliksik na Festival Cam Norteño sa lente ng Antolohikal na Pantikan sa pagtuturong Andragohikal. Sa pag-aaral na ito, itinuturing na mahalagang salik ang hamon ng globalisasyon at internationalisasyon dahil na rin sa mabilis na pagbabago sa iba't ibang aspekto ng buhay at mobilidad ng tao. Kaya hinihimok ang pagtadima ng mga bansa sa Kooperasyong ASEAN at pagtugon sa sosyo-kultural na komunidad na nakasentro sa tao at pagiging responsable sa lipunan para sa pagkatamo sa pangmatagalang pagkakaisa, pagsasanib, at kolektibong pagkakakilanlan kasama ang mamamayan ng ASEAN. Ang Pilipinas bilang miyembrong estado nito ay nakapaloob sa Master Plan para sa ASEAN Connectivity 2025. Kaya ang pamahalaan at gobyerno ng Pilipinas ay hinihimok ang mga pamantasan, kolehiyo sa buong bansa na paigtingin, pagandahin, at magkaroon ng dekalidad na pagtuturo at edukasyon sa kanilang institusyon. Ayon nga sa Republic Act 11448 o mas kilalang an Act to Educational Services through the establishment and administration of transnational higher education ay nagkaroon ng walang hangganang pagkatuto at pagtuturo o tinatawag nating borderless education. Gayon din sa CHED Memorandum Order No. 55, Series of 2016, na kung saan ito yung tinatawag na Policy Framework and Strategies for the Internationalization of Higher Education, na nagpapaigting sa mga institusyon sa Pilipinas na lalong sumabay sa pagbabago ng edukasyon sa ASEAN community. Batay naman sa CHED Memorandum Order No. 04 Series of 2018, hinihimok ng Commission on Higher Education na panatilihin ang pagtuturo ng Pilipino at pantikan sa mga kolehiyo. Nakasalig ang pag-aaral na ito sa Saligang Batas 1987, Artikulo 14 at 15, na nagtatakda ng mga prinsipyong pang-edukasyon kabilang ang pangangalaga, pagpapayaman, at dinamikong ebolusyon sa pambansang kulturang Pilipino salig sa simulaing pagkakaisa sa pagkakaiba-iba sa kaligirang malaya, artistiko at intelektual na pagpapahayag, pagsusulong, pangangalaga at pagkataguyod sa sining at pantikan, gayon din ang pagpapalaganap sa pamanang historikal at kultural bilang yaman at pagkakakilanlan ng bawat lugar at ng bansa. Ang lalawigan ng Camarines Norte ay tinaguriang Gateway to Bicolandia. Nahati ito sa dalawang distrito, ang Tagalog-speaking towns at ang Bicol-speaking towns. Sagana ito sa likas na yaman katulad ng ginto, subalit salat na salat sa mga nasusulat na pantikan. Naniniwala ang mananaliksik na napapanahon na kalapin ang mga oral na pantikan at isatitik ito na makikita sa mga ipinagdiriwang na festival. At dito, mapapanaag ang mga nakaugat na kultura, pagkakakilanlan at pamumuhay ng mga Kamnorteño sa mga festival ng bawat bayan. Isa itong inisyatiba ng mananaliksik
upang itampok ang mayamang kultura at pagkakakilanlan ng lalawigan ng Camarines Norte bilang tugon sa hamon ng globalisasyon at internasyonalisasyon. Inaugnay ang pag-aaral na ito sa teoryang sosyo-kultural ni Lev Vygotsky, isang teorya sa psikolohiya na nakatuon sa mahalagang kontribusyon ng lipunan sa individual na pag-unlad. Nagpapahiwatig ito ng pag-ipag-ugnayan sa pagitan ng mga tao at ng kultura na kanilang kinabibilangan. Samantalang ang teorya ni Kapam ni Reyes et al. 2023 ay ang pagtatampok sa intercultural na pamana ng isang lipunan. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng dalawang teorya ito upang maitampok rin ang mga tradisyon, paniniwala, identidad at umumuhay ng mga Kamnorteño sa mga festival na pinagdiriwang sa bawat bayan sa buong lalawigan. Matapos ito, nabuo naman niliksik ang sariling teorya na lokalpan o ang lokal na kultura sa panitikan. Sapagkat sa bawat panitikan ay makikita, maaaninag, mahasalamin ang mayamang kultura, identidad at pamumuhay ng bawat Kamnorteño. At matapos ito ay nabuo na manaliksik ang Bita, isang aklat o sangguniang aklat ng mga festival sa panitikang Kamnorteño, isang antologikal at andragohikal na pagtuturo sa tersyarya. Narito naman ang balangkas konseptual sa pag-aaral na ito. Una ay alam ng manaliksik ang kahalagahan ng mga festival bilang antologikal na panitikan para magamit sa pagtuturong andragohikal. Upang matamo ito, bumuo ang manaliksik ng pamatnubay sa pagkipanayam at pagkipagkwentuhan at nasagawa ng mga FGD. Patapos ito ay nagkaroon ng pagbabalida ng mga datos na nakalap upang masiguro ang katumpakan ng mga impormasyon. At matapos ito ay nabuo ang sangguniang aklat na Bita, mga festival sa Panitikang Kamnorteño sa lente ng andragohikal na panitikan sa pagtuturong andragohikal. Samantala, ang pamamaraang ginamit sa pananaliksik na ito ay mixed method. Ito ang pinagsamang kwantitatibo at kwalitatibong disenyo. Ang kwalitatibong pamamaraan ay ginamit sa sinagawang initial survey. Kasangkot ang mga guro sa Pilipino at panitikan, gayon din ang mga opisyal at administrador ng mga kolehiyo at pamantasan sa buong lalawigan ng Camarines Norte. Batay sa natuklasan, kakaunti at salat-salat ang mga nasulat na anyong pampanitikan hinggil sa lalawigan ng Camarines Norte. Gayon din, malaki ang kakulangan ng mga kagamitan na ginagamit sa pagtuturo ng Pilipino at panitikan sa antas tersyarya. Ito po ang nagunsod sa pananaliksik na bumuo ng isang andragohikal na kagamitan pang pagtuturo ng Pilipino at panitikan na mga gamit ng mga instruktor at profesor sa pagtuturo ng Pilipino at panitikan sa kolehiyo. Samantala, ginamit rin ang 2020 Population Census ng Philippine Census Authority na ang kabuuang populasyon ng Camarines Norte ay 628,807. Buhat rito, ginamit ang Sloven's formula upang makuha ang kabuuang sample size ng bilang ng mga respondente o informante na mayroong kabuuang bilang na 400 informante. Gayun din po, ginamit ang proportion sampling technique na kung saan ay tutukuyin ang kabuuang bilang ng mga informante na mga bumula sa bawat bayan sa pagdiriwang ng kanilang kanya-kanyang festival. Gayun naman din, ginamit ang stratified random sampling upang tukuyin ang mga informante batay sa kanilang kategorya o estrata na una, kinakailangan ang informante ay 20 taong gulang pataas. Ikalawa, mayroong direktang danas at karanasan sa pagdiriwang ng ilang festival sa kanilang bayan. Ikatlo, marapat na siya ay naninirahan na hindi bababa sa 3 taon sa bayan na yaon. At ikaapat ay siya ay taal na taga Camarines Norte. Matapos ang paggagad ng mga impormasyon, ay nagsagawa ng dry run ang mananaliksik gamit ang purposive sampling. Naroon naman ang mga suliranin ng pag-aaral na hinanapan ng kasagutan at ang mga natuklasan. Para sa uling suliranin na ano-ano ang mga festival sa lalawigan ng Camarines Norte. Natuklasan na mayroong 13 festival.
Una, ang mayaman at sikat na Bantayog Festival na pinagdiriwang ng buong lalawigan ng Camarines Norte. Gayon din ang Buyubi Festival ng Bayan ng San Lorenzo, ang Busikon Festival ng Bayan ng Labo, ang Kalakatan Festival ng Bayan ng Mercedes, ang Mambulawan Festival ng Bayan ng Jose Panganiban, ang Mananap Festival ng Bayan ng San Vicente, ang Pabirik Festival ng Bayan ng Paracale, ang Padahid Festival ng Bayan ng Santa Elena, ang Palong Festival ng Bayan ng Kapalonga, ang Paruyan Festival ng Bayan ng Talisay, ang Pinyasan Festival ng Bayan ng Daet, ang Rahugan Festival ng Bayan ng Basud, at Tatakbuan Festival ng Bayan ng Binsons. Nagpapakita ito ng mayamang pagdiriwang ng kapiyastahan na masasalamin ang kultura, pamumuhay at pagkakilanlan ng bawat bayan sa pamamagitan ng kanilang kanya-kanyang festival. Para naman sa suliranin dalawa na ano-ano ang mga antolohikal na pantikan ng festival ng mga bayan sa lalawigan ng Camarines Norte batay sa A. Kultura, B. Pagkakakilanlan at C. Pamumuhay. Para naman sa suliranin dalawa na ano-ano ang mga kulturang di material sa antolohikal na pantikan ng mga festival ng bawat bayan. Natuklasan na ang bawat Norteño ay nagpapamalas ng matag na pagkakaisa at pagbabayanihan. Meron din silang malalim na pananampalataya sa Panginoon at sila ay mayroong marugdog na pagpapahalaga sa kalikasan. Gayon din, ang bawat Norteño ay nagpapamalas ng kanilang pagkamalikhain at pagiging masining na maaaninag at masalamin sa pagdiriwang ng bawat festival ng bawat bayan. Bilang karagdagan sa mga kulturang di material, ipinagmamalaki ng mga Norteño na mayroon silang mataas na pagpapahalaga sa kalahisay at kabayanihan ng mga lokal na bayani. Gayon din, mayroon silang malakas at matibay na paninindigan at higit sa lahat, ang pinagmamalaking katangian ng bawat Norteño na sila ay bayani at marangal. Ito ay masisilayan sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao sa pamamagitan ng pagkatapok nito sa pagdiriwang ng mga festival ng bawat bayan. Para naman sa suliranin dalawa na ano ang antolohikal na pantikan ng mga festival sa lalawigan ng Camarines Norte batay sa B. Pagkakakilanlan. Natuklasan na naging tatak ang mga festival ng kanilang pagkakakilanlan at identidad dahil na sa mga produkto at tigas na yaman na mayroon ang bawat bayan. Katulad ng Wind Formosa na tampok na pagdiriwang ng Pinyasan Festival sa bayan ng Daet. Gayon din ang Ginto na tampok na pagdiriwang ng Pabirik Festival sa bayan ng Paracale. Gayon din yung pasasalamat sa biyaya ng dagat, yung bulungan system at pagtatapa naman sa pagdiriwang ng Kadagatan Festival sa bayan ng Mercedes. Gayon din yung kasaganaan ng produktong agrikultural at likas na yaman na tampok na pagdiriwang ng Busikon Festival sa bayan ng Labo. Gayon din naman ang pagdadakila, pagkakatatag ng kauna-unahang monumento na Rizal sa Pilipinas na matatagpuan sa lalawigan ng Camarines Norte. Sabay ng pagkatanghal sa lokal na bayaning sina Wenceslao Q. Binsons at Jose Maria Panganiban. Ito ay tampok sa pagdiriwang ng Bantayog Festival ng lalawigan ng Camarines Norte at marami pang iba na tampok sa iba't ibang festival sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Camarines Norte. Very good. Para pa rin sa suliraning dalawa na ano ang antolohikal na pantikan ng mga festival sa mga bayan sa lalawigan ng Camarines Norte batay sa pamumuhay. Natuklasan na ang pagdiriwang ng mga festival sa kanilang bayan ay natutulong sa pagpapataas at pagpapaangat ng kanya-kanyang ekonomiya sa pamamagitan ng pagdarayo ng mga lokal at dayuhang turista na siyang nakatulong sa pag-angat ng kanilang kabuhayan at ekonomiya. Para naman sa suliranin tatlo na ano ang nabuong kagamitang antolohikal sa pagtuturo ng festival bilang antolohikal na festival ng Panagkang Norteño. Nabuo naman na niksik ang patayang aklat na Bita, mga festival sa Panagkang Norteño, antolohikal at andragohikal na tulob para sa terasarya. Bumuo rin ako ng QR code upang magamit ito offline at online. Nato naman ang mga rekomendasyon sa pag-aaral na ito. Una, magsulong at pagpasta ng mga pambayan at panalawigang resolusyong pang-akademiko. Ikalawa, mabigyan ng isang mataas na pagkilala at pagpapahalaga sa mga akademya ang kultura, pagkakakilanlan at pamumuhay
ng mga bayan sa Camarines Norte. Ikatlo, magkaroon pa ng mga pananaliksik na nakatuon sa iba pang salik at larang na nagsusulong sa lalong pagkapatibay sa lokal na kultura at pagkakalanlan. Ikaapat, suyurin at himayin pa ang mga pagdiriwang sa bawat bayan, lalo na't mayroon ding kani-kanilang festival ang mga barangay. At ikalima, gawing mas makabuluhan at malalim ang mga layunin ng pagdiriwang ng bawat festival sa bayan. Narito naman ang mga sanggunian na ginamit sa pananalisik na ito. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat Dr. Ryan Rodriguez sa pagbabahagi ng mga gintong kaalaman hinggil sa iyong isinagawang saliksik. Ito ay nagsilbing inspirasyon sa mga kabataan at sa mga susunod na magsasagawa ng saliksik hinggil sa festival. Sa puntong ito, upang ibigay ang kanyang makabuluhang reaksyon sa panayam, malugod kong ipinakikilala ang propesor mula sa Kolehiyo ng Arte at Letra, Departamento ng Filipino, Professor Cheryl Magdasok. Ang pag-aaral na Festival Cam Norteño sa lente ng antolohikal na panitikan sa pagtuturong andragohikal ni Dr. Ryan S. Rodriguez ay isang mahalagang ambag sa pagsusuri ng ugnayan ng kultura, panitikan at edukasyon sa konteksto ng Camarines Norte. Isa itong makabuluhang pagtalakay kung paano ang mga lokal na festival ay hindi lamang simpleng kasiyahan o palamuti sa isang kalendaryo ng komunidad, mga buhay na teksto ng panitikan na maaaring gamitin sa pagtuturo, lalo na sa andragohikal na pamamaraan. Ipinakita ng pag-aaral na ang bawat festival, gaya ng bantayog, palong, pabirik, at pinyasan, ay sumasalamin sa kasaysayan, pananampalataya, kabuhayan, at pagkakakilanlan ng mga Camnorteño. Sa ganitong pananaw, malinaw na ang festival ay hindi lamang aliwan, kundi isang daluyan ng edukasyon. Ito'y nagtuturo ng pagpapahalaga ng tradisyon, pagkakaisa, pananampalataya, at pagkamakabayan. Bilang isang mambabasa, nakikita kong napapanahon ang paggamit ng mga festival bilang antolohikal na panitikan. Sa pagtuturo ng mga nasa hustong gulang, mas mainam ang mga tekstong nakaugat sa sariling karanasan at kultura dahil mas madali itong maunawaan, tangkilikin at isabuhay. Ang ganitong andragohikal na lapid ay hindi lamang nagbubukas ng isang kaalaman, kundi nagbubuo rin ng mas malalim na kamalayan sa identidad at dangal ng pagiging Pilipino. Sa huli, masasabi kong ang pananaliksik na ito ay hindi lamang pang-akademiko, kundi panlipunan at makabayan. Isang paalala na sa sariling kultura at panitikan nakaugat ang tunay na pagkatuto at pagkakakilanlan. Pagbati, Dr. Ryan S. Rodriguez, maraming salamat po. Maraming salamat, Professor Cheryl Magdasok, sa pagbabahagi ng iyong reaksyon sa ating unang tagapanayam. Ang ating ikalawang tagapanayam ay sadyang kapuri-puri at tunay na maipagmamalaki. Isang guro na may talasang isip at may ginintuang puso, kung kaya naman ay patuloy na nagpapamalas ng husay sa larangang kanyang napagkadalubhasaan at mas higit pang pinamumukadkad ang taus-pusong paglilingkod. Siya'y naglingkod bilang dating punong guro ng mababang paaralan ng Malubago, paaralan ng Peña Francia at paaralan ng Bantayan. Kasalukuyan siyang Public School District Supervisor ng Silangang Distrito ng Piudoran, Albay.
Sa 36 na taong karanasan sa pagtuturo at paglilingkod bilang administrador, siya'y nagkamit ng mga samut-saring gantimpalang pandistrito, panrehiyon at pambansa. Isa na rito ang natanggap nilang parangal bilang Best Implementing School, national level sa National Wellness Campus Program noong nakaraang taon. Ang kanyang mga karanasan at natamong karunungan ay ang dahilan upang taglayin ang kababaang loob at paigtingin pa ang sigasig sa pagtuklas at pagdukal ng karunungang maghahatid pa sa tagumpay. Mula sa kanyang mga karanasan at tungkuling ginampanan o ginagampanan, siya'y patuloy na nagpapayabong para sa kapakinabangan ng kanyang mga mag-aaral at minamahal na paaralan. Mga kaibigan at kasangga sa wika, malugod ko pong ipinakikilala ang ikalawang tagapanayam, Dr. Grace L. Fundador. Magandang araw sa inyong lahat. Ang pagbasa ay isa sa pinakamahalagang kasanayan na kailangang malinang sa murang edad sapagkat ito ang pundasyon ng lahat ng kaalaman. Sa kasalukuyang panahon, ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya ay nagbigay daan upang magkaroon ng mga makabagong pamamaraan sa pagtuturo at pagkatuto. Isa sa mga inobasyong ito ang paggamit ng aplikasyon o mobile app na maaring magsilbing kasangkapan sa mas epektibong pagsasanay sa pagbasa ng mga mag-aaral sa elementarya. Bunga nito, isinilang ang pag-aaral na pinamagatang Reading Progress Tool App, mungkahing kagamitan sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa sa antas elementarya. Layunin nito na magbigay ng konkretong mungkahi kung paano maaring magamit ang makabagong teknolohiya upang higit na mapalakas ang kasanayang pasalitang pagbasa ng mga batang mag-aaral. Ang pananaliksik na ito ay hindi lamang bunga ng pagsusumikap ng mananaliksik kundi isa ring katuparan ng adhikain ng edukasyon na maitaas ang antas ng literasiya. Naway magsilbing gabay ito hindi lamang sa mga guro at mag-aaral, kundi maging sa iba pang tagapagtaguyod ng edukasyon na naghahangad ng mabisang paraan sa pagpapahusay ng kasanayan sa pagbasa. Ang pagbasa ay isang pangunahing kasanayan na binibigyang diin sa mababang pag-aaral sa Pilipinas. Batay sa ilang mga legal na batayan mula sa Department of Education, sa ilalim ng DepEd Order No. 8 Series 2015, binibigyang diin ang pagbasa bilang pundasyon ng pagkatuto sa iba pang asignatura, habang ang DepEd Order No. 6 Series 2016 ay naglalayong masiguro ang maagang pag-unlad ng mga kasanayang ito mula sa kindergarten at iba pang mga baitang. Bukod dito, ang DepEd Order No. 13 Series 2017 ay nagsusulong ng buwan ng pagbasa na nag-uudyok sa mga mag-aaral, guro at mga magulang na pahalagahan ang pagbasa sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang mga ito ay nagtatakda ng isang malawak na suporta at pagpapahalaga sa kakayahang magbasa sa kabuang pag-unlad ng mga mag-aaral sa kanilang edukasyon at hinaharap. Sinasagot sa pag-aaral na ito ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang antas ng kakayahan sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa antas elementarya batay sa resulta ng PhilErie? Pangalawa, ano-ano ang mga salik na naka-aapekto sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa antas elementarya? Pangatlo, ano ang mabubuong kagamitan sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa antas elementarya? Pang-apat, ano ang mungkahing gawain sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa antas elementarya?
Para sa balangkas konseptual ng pag-aaral na ito, ang pasalitang pagbasa sa antas elementarya, antas ng kakayahan sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa antas elementarya batay sa resulta ng PhilErie, salik na nakakaapekto sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa antas elementarya, nabuong kagamitan sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa sa antas elementarya, at mungkahing gawain sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa gamit ang Reading Progress Tool app. Paghinging pahintulot, paghahanda ng talatanungan, pagpapasagot sa talatanungan, paglikom ng datos, pagsusuri ng nalikom na datos. At ang Reading Progress Tool app gabay basa para sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa sa antas elementarya. At ang nabuong Reading Progress Tool app sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa sa antas elementarya. Para sa disenyo at pamamaraan ng pananaliksik, sa kabanatang ito, tatalakayin ang pagsusuri ng Reading Progress Tool app, kagamitan sa pagtuturo ng pasalitang pagbasa para sa ika-4 na baitang ng mga piling mag-aaral sa Hilangang Distrito ng Daraga. Kasama rin dito ang mga paraan ng pananaliksik, mga pinagkukunan ng datos, mga respondente, mga instrumento, mga metodolohiyang ginamit sa pagsasagawa ng pananaliksik, at ang estatistikang ginamit. Para sa unang suliranin, ano ang antas ng kakayahan sa pagbasa ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang batay sa resulta ng PhilErie? At natuklasan, ang antas ng kakayahan sa pagbasa ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang batay sa resulta ng Philippine Informal Reading Inventory o PhilErie, natamo ang 145 na mag-aaral sa ika-4 na baitang sa pamamagitan ng PhilErie ay nagpakita ng 3 pangunahing antas ng kakayahan. Pagkapiko na may 66 o 75%, pampagkatuto na may 6 o 17%, at malaya na may 13 o 8%. Para sa konklusyon, ang pagkabigo ang antas ng kakayahan sa pasalitang pagbasa ayon sa PhilErie ng mga mag-aaral sa antas elementarya. At bilang rekomendasyon, pagsasagawa ng pananaliksik ukol sa pagbasa upang higit na mapaunlad ang kakayahan ng mga mag-aaral. Para sa pangalawang suliranin, ano ang kahinaan sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang? At natuklasan na ang kahinaan sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang antas elementarya. Ang unang 3 kahinaan ng mga mag-aaral sa pasalitang pagbasa ay ang mababang kumpiyansa sa sarili, mayroong 106 kakulangan sa bokabularyo na may 100, at mabagal na pagbigkas na may 90 na mag-aaral na sumagot. At sa konklusyon, marami ang nasa kabiguan ng mga mag-aaral sa pasalitang pagbasa, may mababang kumpiyansa sa sarili, ang kahinaan ng mga mag-aaral. At sa rekomendasyon, makipagpapanayam sa mga administrador, guro, sa mga magulang para matugunan ang tunay na pangangailangan ng mga mag-aaral. Para sa pangatlong suliranin, ano ang mungkahing gawain sa pagpapaunlad ng antas sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang? Para sa natuklasan, ang mungkahing gawain para sa pagpapaunlad ng antas ng pasalitang pagbasa, nangunguna
ang seminar workshop upang sa ikatuparan ito ukol sa Reading Progress Tool App sa pagtuturo ng pasalitang pagbasa na may 65 na bilang na sumagot. Pumapangalawa ang paikutin ang kwento, 50, arawan, 45, pagkakaroon ng book club na mayroong 40 at pagkakaroon ng readers theater na mayroong 35. Nabuong kagamitan sa pagpapaunlad ng antas ng pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa antas elementarya. Para sa konklusyon, nagkaroon ng seminar workshop sa Reading Progress Tool App sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral sa Hilagang Distrito ng Daraga. At sa rekomendasyon naman, magsasagawa ng mga pagsasanay sa pagbuo ng kagamitang panturo upang patuloy na masubaybayan ang pag-unlad ng mga mag-aaral sa pasalitang pagbasa. At sa susunod na suliranin, ano ang nabuong kagamitan para sa pagpapaunlad ng antas sa pasalitang pagbasa sa ika-4 na baita? At natuklasan na sa pagbuo ng Reading Progress Tool App, ang mungkahing kagamitang panturo sa pagpapaunlad antas ng kasanayan sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral. Sa konklusyon, ang nabuong kagamitan para sa pagpapaunlad ng antas sa pagpapaunlad sa pasalitang pagbasa. At sa rekomendasyon, gamitin ang inihandang kagamitang panturo na may kaugnayan sa pagpapataas ng pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral. At magbalangkas ng programa sa pasalitang pagbasa batay sa pagpapataas ng kasanayan o kakayahan sa pasalitang pagbasa. At isa pang rekomendasyon, ganyakin at hikayatin ang mga guro sa antas elementarya na gumawa ng mga panukalang proyekto, action research, module, pananaliksik, wika at karagdagang kagamitang panturo na lilinang sa mataas na antas ng kakayahan ng mga mag-aaral sa pasalitang pagbasa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat Dr. Grace Fundador sa pagbabahagi ng iyong makabuluhang saliksik. Ang ating kasalukuyang reaktor ay nanilbihan bilang dating part-time instructor sa pamantasan ng Bicol Kolehiyo ng Arte at Letra. Siya ay kasalukuyang guro at coordinator sa Filipino sa mababang paaralan ng Binitayan Daraga Albay. Malugod ko pong ipinakikilala ang ikalawang reaktor, Professor Marisa M. Gamboa. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Una sa lahat ang pagbati sa pamantasan ng Bicol sa pamumuno ng butihing Pangulo na si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, sa butihing dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra na si Dr. Adrian B. Aguilar, sa direktor ng Language Center na si Dr. Leticia M. Lopez, at sa masigasig na direktor ng Sentro ng Wika at Kultura na si Dr. Evelyn C. Oliquino, at sa isa sa masigasig na puno ng Departamento sa Pilipino na si Dr. Marilet L. Londoño, at sa lahat ng mga kapanalig sa pagtataguyod ng gawaing ito. Higit sa lahat, ang ating bagong tagapangulong komisyoner, ang kagalang-galang na si Attorney Marites B. Taran. Bago ko simulan ang aking reaksyon, binabati ko ang lahat ng isang maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa at sa lahat ng mga nakaabang sa Facebook Live na ito. Isang karangalan ang pagbigay ng reaksyon sa isang pag-aaral ni Dr. Grace F. Buama, isang public school district supervisor ng Pidaran Albay na may pamagat na Reading Progress Tool App, mungkahing kagamitan sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa sa antas elementarya.
Bilang isang reaktor, aking buong pusong ipinapahayag ang aking mataas na pagpapahalaga at paghanga sa isinagawang pananaliksik na ito. Ang pagbasa ay isa sa pinakamahalagang kasanayan na kailangang malinang sa murang edad sapagkat ito ang pundasyon ng lahat ng kaalaman. Sa panahon natin ngayon, napakabilis ng pag-unlad ng makabagong teknolohiya at ito ang nagiging daan sa pagtuturo at pagkatuto. Ang pag-aaral na ito ay isang napapanahon at napakabulong hakbang tungo sa mas epektibong pagtuturo ng pagbasa, lalo na't malinaw na isa sa mga pangunahing suliranin ng sistemang pag-edukasyon ang mababang antas ng kasanayan sa pagbasa ng mga batang mag-aaral. Layunin ng pag-aaral na ito ay ang magbigay ng konkretong mungkahi kung paano magamit ang makabagong teknolohiya para mas lalong mapalakas ang kasanayang pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral. Ang pag-aaral na ito ay isa ring katuparan ng adhikain ng edukasyon na maitaas ang antas ng literasiya. Batay sa presentasyon, kapansin-pansin na ang pag-aaral na ito ay hindi lamang nakatuon sa pagtukoy ng problema, kundi naglatag din ng mga konkretong mungkahi sa pamamagitan ng Reading Progress Tool App. Ang paggamit ng naturang aplikasyon nagpapakita ng inobasyon at malikhaing paggamit ng teknolohiya upang higit na mapahusay ang kausayan sa pasalitang pagbasa. Isa itong patunay na ang makabagong kagamitan ay maaaring magamit ng tama upang magdulot ng positibong pagbabago sa proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Mahalaga rin bigyan diin na ang app na ito ay may kakayahang magsilbing gabay para sa parehong guro at mag-aaral. Sa panig ng guro, nagiging mas madali at mas sistematiko ang pagtatasa sa kakayahan ng mga bata sapagkat malinaw na natutukoy ang lakas at kahinaan ng bawat mag-aaral. Nagbibigay ito ng datos na maaaring magsilbing batayan sa pagbibigay ng angkop na interbasyon at karagdagang estratehiya upang mapabilis ang pag-unlad ng kagamitan ng ng kanilang kasanayang pagbasa. Sa panig naman ng mga mag-aaral, ang paggamit ng isang digital na kagamitan ay nakapagpapataas ng kanilang interes at motibasyon dahil nakahanay ito sa kanilang pagiging pamilyar at hilig sa teknolohiya. Natuklasan din sa pag-aaral na ito ang resulta ng Philippine Informal Reading Inventory or PhilIRI, ang tatlong pangunahing antas ng kakayahan na matamo ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang. Nagkaroon din ng mungkahing gawain ang seminar workshop tungkol sa pag-aaral na ito na kung saan natuklasan ang mga nabuong kagamitan na sa pagpapaunlad ng antas sa pasalitang pagbasa ng mga mag-aaral. Nagsagawa din ng mga pagsasanay sa pagbuo ng mga kagamitang panturo upang matukoy at upang patuloy na masabaybayan ang pag-unlad ng mga mag-aaral sa salitang pagbasa. Nabuo rin ng mananaliksik ang pagbuo ng Reading Progress Tool App, mungkahing gagamitan sa pagpapaunlad ng pasalitang pagbasa sa antas ng kasanayan sa pasalitang pagbasa. Gayunpaman, hindi rin maitatatwa na may mga hamon na kaakibat sa implikasyon or implementasyon ng ng ganitong uri ng kagamitan. Kabilang narito ang limitadong akses ng ilang mag-aaral sa teknolohiya, kawalan ng sapat na kasanayan ng ibang guro sa paggamit ng makabagong app, at ang pangangailangang tiyakin na ang teknolohiya ay hindi pumapalit sa papel ng guro, kundi nagsisilbing katuwang lamang sa kabila nito. Sa kabuuan, ang pananaliksik na ito ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa larangan ng edukasyon, partikular na sa pagtuturo ng pagbasa sa elementarya. Isa itong makabagong hakbang na tumutugon hindi lamang sa pangangailangan ng mga mag-aaral, kundi maging sa layunin ng kagawaran ng edukasyon na imaitaas ang antas ng literasiya sa bansa.
Ang ganitong uri ng pag-aaral ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga guro at tagapagtaguyod ng edukasyon na yakapin ang teknolohiya bilang katuwang sa kanilang misyon na hubugin ang mga batang mambabasa tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Muli po, ang aking pagbati sa matagumpay na pag-aaral na ito ni Dr. Grace F. Buama, isang District Supervisor ng Pidoran Albay. Maraming salamat at muli maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Maraming salamat Professor Marisa Gamboa sa pagbabahagi ng iyong makabuluhang reaksyon sa ating ikalawang panayam. Para sa ating pinidbati, mapitagan kong ipinakikilala ang mabunying direktor ng Sentro ng Wika at Kultura at kasalukuyang part-time commissioner para sa Wikang Bicol. Mabunying ipinakikilala Commissioner Dr. Evelyn C. Ulikino. Maligayang buwan ng wikang pambansa 2025. Ang aking buong pusong pasasalamat sa lahat ng naghandog ng ginintuang tulong para maisakatuparan ang tertulyang pangwika 2025. Sa Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Babyboy Benjamin D. Nebres III, sa mga pangalawang Pangulo ng Pamantasan, Dr. Maria Julieta B. Borres, Dr. Lani L. Maceda, Professor Sunny A. Ramos, Ginoong Cyrus Barameda. Sa Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar, at sa puno ng Departamento ng Filipino sa Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Marilet L. Londonio. At syempre, pasasalamat din ang ating handog sa bumubuo ng KWF, ang Komisyon sa Wikang Filipino, sa ating tagapangulo, Attorney Marites Barrios Taran, at kay Dr. Jose Ebiduklay. Sa mga naging bahagi ng programa sa hapong ito, kay Professor Princess May Morota, kay Dr. Ryan Rodriguez, ang isa sa naging tagapagsalita, kay Dr. Grace L. Fondador, ang isa rin sa naging tagapagsalita. At doon sa ating mga reaktor na sina Professor Cheryl Magdasok at Professor Marisa Mangampo Gamboa. Gayon din ang pasasalamat ko sa lahat ng nakinig, nanood at naghandog pa rin ng tulong na maisukatuparan ang gawaing ito. Ang wika ang nagsisilbing kaluluwa ng isang bansa. Binubuklod nito ang mga mamamayan sa ang dako man ng daigdig sila mapadpad. Dahil wika ang nagbibigkis sa kanila at ito ay ang kanilang pagkakakilanlan. Mahalagang maipaunawa sa bayan na ang wikang Filipino at mga wikang katutubo ang kasangkapan upang maipahayag ang kanyang katangian, saloobin, damdamin, tungo sa usaping pakikipagkapwa at pakikipamuhay upang makatugon tayo sa nagbabago at papaunlad na Pilipinas. Kinakailangan natin na panatili ang kanyang kasarinlan at upang mapanatili niya ang kanyang sariling paraan ng pag-iisip. Sa muli, maraming salamat po at gabayan nawa tayo ng poong may kapal. Maraming salamat Commissioner Dr. Evelyn C. Ulikino. Gayon din, marubdob na pasasalamat sa lahat ng nakiisa sa virtual na tertulyang pangwika kaugnay sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa ngayong taong ito. Ang inyo pong lingkod ay si Dr. Marilet L. Londonio na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang.
Patuloy nating gamitin, ipagmalaki, pagyamanin at itaguyod ang wikang Filipino at ang mga katutubong wika ng ating bansa. Mabuhay ang wikang Filipino! This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be united, although we tread on distant lands. We all shall cherish what you've taught us, that you wholeheartedly gave forth. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope, and love, seed of truth and light. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope, and love, seed of truth